Hi guys, this is Ian Star. Welcome back to my YouTube channel. So for today's video guys is meron naman tayong tutorial, no? So for this look is what we call this, yung Vavaihan Look lang dito karon. Bumili ako ng wig sa Shopee. Shopee ba yun? Sa Shopee, Lazada. Then I'm so excited to fit this. For na to siya i-fit guys, so we need to what we call is to gawa tayo ng look for today. Sa mga hindi pa nag-subscribe sa aking YouTube channel, guys, don't forget to subscribe my YouTube channel. Click notification bell para update kayo sa aking mabagong video. So ngayon, first thing we need to do, charlang. So ngayon guys, is gagawa tayo ng kilay. I'm using the Fashion Eyebrow from Maybelline. Gagawa tayo ng malakas ang kilay, no? We'll use this brush. Linis ng stroke. Magandang kilay na va. I'm using this liquid foundation from Maybelline. Also fit me from the shade of Warm Nude 128. I'm using this brush from Shopee. Lagyan natin siya ng liquid foundation dito guys sa i-crease dito. Para ma-cover yung mga dark spot. I-blend muna natin siya ng ating beauty blender. Yes. So next is I'm gonna using my eye primer from Cat X Mermaid Beauty. Ganda talaga ito siya guys. Cat primer. So ilalagay ko din siya dito sa aking mata. Kamay. Vavaihan na va. Next guys, I'm gonna using my very, saving mood powder from Johnson Baby Felt. Using this brush. Yes, I'm gonna using my pamalakasang makeup kit from Cat X Mermaid Beauty. Yapon siya guys. So ito po yung pinaka-expensive na makeup na nabili ko in my whole life. Worth of 1,200 plus. I think yan po. Pero worth it naman talaga yung money mo. Ito po yung kaganda guys. Ayan. The eyeshadow I'm using this one. I'm gonna using this ito. Dark is second layer natin guys, yung dark. We need to put it. Meron kasing nagre-repair sa babaw, no? So, pasensya na. Kasi yung boarding house namin guys, sa ibabaw, sira na kasi siya. So, meron nagre-repair doon. Lagyan natin siya ng liquid foundation dito. Next guys is I'm gonna using color yellow na may glitters guys. Lagyan natin siya sa silver server. So, gagawin ko itong kabila off-cam guys kasi maingay talaga dito sa aming boarding house guys. So, just keep on watching. So, ayun na guys. Tapos na po tayo sa ating eyes, no? So, next what we do. So, nito yung gagawin is maglalagay tayo ng foundation dito sa ating ibaba. I'm using also I'm using the same. So, same lang ito yung gagamitin na foundation na. So, i-blend na natin siya, guys. Lagyan din siya dito sa ibaba ng mata dito, guys. So, pasensya na kayo sa mga background music natin. So, lagyan na din siya dito sa ibaba ng black, guys. Kabila naman guys, no? So, gagawin ko din siya offline kasi yun yung background natin. 20 minutes later. Guys, let's proceed to the blush on na dyan.
So ayun guys, malapit na po tayong matapos, no? For the final look guys, I will be right back. Hold me close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. So ayun guys, tapos na po tayo sa ating tutorial for today's video. So, lakas makababaihan, no? Braso di Mercedes. So yun guys, tapos na po tayo sa ating look for today's, and thank you so much for watching this video. Don't forget to subscribe and click the notification bell para ma-update kayo sa aking mga bagong video.